Magandang hapon ulit sa inyo, no? Nakakatuwa, nandito na naman tayo. Panibagong linggo, panibagong message ni Lord. And before ako mag-share ng message ni Lord, ito ang gusto kong gawin nyo. Excited na ba kayo? Kung excited na kayo, ito gawin nyo. Diyan sa baba nyo, meron diyang share, like, react, no? Kung nag-comment kayo. Pindot kayo. Sige, bibigyan ko kayo ng 10 seconds. Magbibilang ako. Sige, pindot-pindot kayo, ha? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Na-share nyo ba sa mga friends nyo, no? Alam nyo, every time na nag-meet tayo, kahit video lang ito, pero naniniwala ako, every message ni Lord is good for everyone. Kailangan natin ito at alam ko makakatulong sa atin sa bawat parte ng buhay natin. And excited ako kasi kung last week pakiramdam nyo ay nabitin kayo kasi may nag-comment sa akin. Sabi gano'n, Pastor, nag-enjoy ako sa preaching kaya lang bitin, no? And sabi kong gano'n, talagang bitin dahil meron tayong part 2. So kung nabitin kayo last week, ito na yung part 2, ito na yung kasunod na mag-aaralan natin ang buhay ni Joseph kasi marami tayong hindi maiintindihan at marami tayong hindi naiintindihan pagdating sa buhay natin. And ang buhay ni Joseph, ako nakaka-relate ako dito dahil talagang sa mga napagdaanan niya, sa pinagdadaanan niya, at pagdadaanan niya pang sa mga susunod na panahon ay talagang kakaiba. And gusto kong ma-remind tayo na itong Joseph na to, napakabata, no? 17 years old, binigyan ng panaginip ng Diyos na someday ang kanyang mga kapatid ay yuyuko sa kanya, magre-respect sa kanya, magre-recognize sa kanya, and even yung mga parents niya. Kaya lang, before niya pagdaanan yon, hinayaan siya ni Lord na dumaan sa preparation period. Si Joseph, character niya dinevelop to be a respectful, responsible, humble, and persevering person. So, ibig sabihin, ang Diyos, alam niya kung ano yung kakailanganin natin sa mga susunod na panahon and He would prepare us. Alam niyo, si Lord, everyday pine-prepare tayo. Pero alam niyo ba, tayong lahat, madalas, nagugulat sa preparation ni Lord. Pero pwedeng sabihin natin yung pinagdaanan ni Joseph, lagi ko napapagdaanan rin yun. And itong mga pag-prepare ni Lord sa atin, it's part ng great plan ni Lord. Mamaya maintindihan natin kung bakit kailangan ang paghahanda. Tinignan mo yung word ng prepare. Sabi nga nun, being prepared can reduce fear, anxiety, and losses that accompany disaster. Ang preparation raw ay nakakatulong sa bawat isang tao. May it be sa mga disaster sa bagyo, o kaya sa mga problema sa bahay. Pag ikaw ay naghahanda, kagaya nitong COVID na to, walang naghanda sa atin. Hindi natin na-expect na one day, mayroong isang virus na lalabas na talagang mapaparalyze ang lahat, matitigil ang church, matitigil ang work, matitigil ang sasakyan, talagang nandun lang ikaw sa bahay. So this is a clear proof na ang preparation ay napaka-importante sa bawat isa sa atin. And when it comes to God preparing us, He wants us not to be surprised. Kumbaga, hindi tayo dapat nagugulat dito na nangyayari. Kasi, sabi nga natin, as He develop us and brings us to His designed plan. Kumbaga, itong preparation na to, dadating at dadating, kasi ito ang magdadala sa atin dun sa gusto niyang mangyari sa bawat isa sa atin. And every day, God allows these things to happen because ikaw at ako ay mayroong patutunguhang maganda. And gusto ko ngayon palang ma-excite ka na, ma-encourage ka na yung sitwasyon mo ngayon ay ngayon lang to, ito yung preparation mo kasi mayroong darating na mas maganda. So, kung handa ka na, bago tayo magpatuloy, let's all close our eyes and pray. Let's ask God for wisdom and understanding and guidance, no? Na yung message na matatanggap natin ngayong
hapong ito ay talagang matanggap natin mula sa ating puso at talagang ma-enjoy natin kasi sayang yung preparation sa atin. Let's pray. Aming Ama, maraming pong salamat. Napakabuti mo, Panginoon, sa amin. Kasi sa mga pinagdadaanan namin ngayon, maraming questions, maraming pangamba. Alam namin po, Panginoon, na napaka-importante nito. Pine-prepare mo kami. Now we are learning that you are bringing us into a better situation po, Panginoon. Itong pinagdaanan naming pandemic, it's just part of it. If we will learn, we will accept your preparation po, Panginoon. It will help us be a better person po, Panginoon. Person na handang-handa na harapin kahit ano pa man. Ikaw pong patuloy na magpaunawa sa amin. Samahan mo po, Panginoon, kami sa hapong ito at maitaas ka sa pangalan ni Jesus. Amen. Sabi nga nun sa pinag-aaralan natin, Genesis 50:19 to 20, But Joseph said to them, Don't be afraid. Am I in the place of God? Sabi niya gano'n. You intended to harm me, but God intended it for good to accomplish what is now being done, the saving of many lives. Ito yung pinag-usapan natin last week, and we will continue. How did God prepare Joseph for the saving of many lives? Kumbaga, last week, sabi na nabasa natin na merong pinagdaanan si Joseph. Ang huling binasa natin noon na si Joseph ay napunta sa Shechem, na kung saan ina-expect niya na nandun yung mga kapatid niya, pero yung pala lumipat sa Dothan. Natatandaan niyo ba yung usapan natin? Ngayong hapong ito, the reason why God prepared Joseph, kung bakit hinahanda ni Lord si Joseph. Dito makikita natin sa pag-uusapan natin that si Joseph will experience heartaches. Joseph, he will experience frustrations. No? Kayo ba'y nakaranas na ng heartaches, yung sa malom niyo talaga? O yung mga bagay na nakakalungkot, na frustrate kayo, titingnan natin why God prepared Joseph. And dito makikita natin why is God preparing us. No? Tingnan natin yung first situation ni Joseph. Sa Genesis 37 verse 18 to 20, sabi nga lang, when Joseph's brothers saw him, sabi nga, di ba pumunta si Joseph sa Dothan. Sabi nga lang, when Joseph's brothers saw him coming, they recognized him in distance. As he approached, they made plans to kill him. Grabe naman talaga galit ng mga kapatid na to. Kumbaga ngayon, ang inaano nila, papatayin na, sabi nila, here comes the dreamer, they said. Come, let us kill him and throw him into one of the cistern. We can tell our father a wild animal has eaten him. Then we'll see what becomes of his dreams. What would you feel kung merong masamang loob sa'yo at merong gustong itigil ang mga pangarap mo? Di ba nakakalungkot? Yung mga pangarap natin malalaki, matatayog, yung bang talagang nangangarap ka, sasabihin sa'yo grabe naman yung mga pangarap mo, baka mapuntang bangungot yan, di ba? Pero si Joseph, nasabi nila dito, patay natin. From being jealous, now they are planning to kill him. Dito makikita natin, a small issue in mind can lead us to a bigger sin. Yung mga kapatid niya, inggit lang nung una, ngayon gusto lang pumatay. Grabe. Mag-ingat tayo, no? Dahil yung mga pumapasok sa isip natin, sasabihin natin, simple lang, joke lang, pero pwede pala tayong dalhin ito sa mas malalim na kasalanan. They plan to kill him. Pagkatapos yung patayin, itatapon siya sa balon, yung sa cistern na sinasabi nila, at sasabihin nila sa tatay nila, ay, nakakasalubong niya ang isang mabangis na hayop at namatay. Ano ulit ang pakiramdam niyo? Tanongin niyo sarili niyo, ano kaya magiging pakiramdam natin? Alam niyo, many times, maraming dream killers. Ang dream killers, they break apart our confidence and creativity. Yung mga nangangarap ka, tapos unti-unti, yung malaking pangarap mo, paliit ng palit hanggang bandang uli,
wala na, ayaw mo nang mangarap kasi imposible, sabi nga nila. Dream killers will lead you to frustration that leads to fear, anxiety, then depression. Etong sinasabi ko based on studies. Meron talagang tinatawag na dream killers. Ito yung mga bagay na sumisira, yung mga sitwasyon sa buhay natin na sumisira ng mga pangarap. And alam nyo ba, ito gusto kong sabihin sa inyo, this is Satan's goal para sa bawat isa. To be a dream killer. Sabi nga dun sa John 10:10, ano? The thief, si Satan, comes only to steal, kill, and destroy. Pero alam nyo, si Lord sabi nga nun, I have come that they may have life and have it to the full. At tinignan ko, sabi nga nun, yung full meaning of full, yung ibig sabihin ng buo, kagaya ng wholeness natin, ano? Sabi nga nun, pertain to a quantity so abundant as to be considerably more than what one would expect or anticipate. Yung ibig sabihin ng full o yung wholeness na design ng Lord pala sa atin, it is beyond ordinary. It is beyond your imagination. Kung ang iniisip mo ay magkaroon ng kotse, anong klaseng kotse? Kasi si Lord, yung fullness na sinasabi ni Lord sa atin is beyond ordinary. Hindi lang basta kotse, magandang kotse. SUV, no? Kaya kang bigyan ng mas maayos na buhay ng Lord. Ito yung sinisira ni Satan. Ito yung pinapatay niyang pangarap sa bawat isa sa atin. And alam nyo ba, it saddens people pagka ang dreams nila nawala. Kasi pagka ang dreams nila nawala, ang hope mawawala. Pagka ang hope mawawala, no use of life. Baliwala ang buhay. Kaya nga pinag-usapan natin noong nakaraan, sabi kong ganun, we should not let go of our puzzle piece. Huwag natin itong bibitawan kagaya ni Joseph. No? Ano kaya ang pakiramdam ni Joseph nung binabalak siyang patayin? No? Anong pakiramdam niya kung hindi kapitan? Sabi niya gano'n, I saw my dream. Pangarap ko to, panaginip ko to, binigay ng Diyos, hindi ko bibitawan. Yun yung dapat na attitude natin. Sa kahit ano, kahit meron man mga taong sumisira ng pangarap natin, huwag kang papayag. Hold on to your peace. Kasi yung peace na yan, yung pirasong yan, ng puzzle mo sa buhay mo, no matter what situation we can go through, ang importante, sasabihin mo sa sarili mo, yung pangit sa buhay ko, this is not the design that God has given sa life ko. Hold on to the peace. Kasi sa pagdating sa chapter 37, 21 to 22, sabi nga nun, but when Reuben heard of this scheme, balak na papatayin siya, he came to Joseph's rescue. Sabi nga nun, let's not kill him, huwag nating patayin. Why should we shed any blood? Let's just throw him in this empty cistern. In the wilderness, sabi nga nun, when he died without our laying on hand on him. Reuben was secretly planning to rescue Joseph and return to his father. Isipin natin, kung merong dream breakers, alam nyo, merong dream rescuers. Merong magliligtas. Dahil sa sinabi ni Reuben, instead of killing Joseph, ang ginawa nila, tinapon lang nila dun sa balon. Instead of being killed and really, yung alam mo yung stopping yung dream ni Lord na binigay kay Joseph, he was saved. God will bring rescuers sa life natin. Alam niyo, ito sasabihin ko, yung nag-invite sa inyo, God's rescuer yan. Kasi, alam niyo ba, nung time na hindi niyo pa napapakinggan o narinig yung pag-ibig ni Lord sa bawat isa sa atin, ang buhay natin, wala. Ang pangarap natin kung ano-ano na lang eh. Yung value natin, sirang-sira. Pero when God gave us the rescuers ng life natin, yung mga classmate natin na nag-invite sa iyo, na mapakinggan, yung nag-share tungkol sa love ni Lord, they are God's rescuer.
Si Reuben is God-given rescuer for Joseph. Instead of being killed, Joseph was only thrown into the balon. Wow. Instead na papatayin siya, balon na lang. Ayun yung first situation ni Joseph. Second situation of Joseph, 26 to 28, sabi nga nun, Judah said to his brother, "What will we gain by killing our brothers?" Oo nga naman. Ano naman magiging resulta pag pinatay nila si Joseph, yung bata? Sabi nga nun, his blood would just give us a guilty conscience. Verse 27, sabi nga nun, instead of hurting him, let's sell him to those Ishmaelites traders. After all, he is our brother, our own flesh and blood. Grabe itong mga taong to, no? Okay lang na ibenta yung kapatid na kesa patayin. Sabi nga, and his brothers agreed. So when the Ishmaelites, who were Midianites traders, came by, Joseph's brother pulled him out of the cistern and sold him to them for 20 pieces of silver. And the traders took him to Egypt. This second situation of Joseph ay siya binenta sa slave trader. From being planned to be killed, yung first situation niya, pangalawang situation niya ngayon binenta naman siya para maging alipin. Tatanungin ko kayo, ito, papaulit-ulitin kong tanungin to sa inyo. Ano ang pakiramdam nyo kung una binala kayong patayin? Kaya lang, teka, sabi nga nun, magandang per kilo to. Siguro kung ako yan per kilo, malaki-laki, no? Pero, si Joseph ngayon, binenta siya, instead of just killing him, pinagkapirahan siya. Pinagkapirahan siya. Ang pangit, diba? Anong sakit ang mararamdaman nyo kung ganito yung sitwasyon? Kaya ako sinasabi ito kasi mamaya mauunawaan natin why God is preparing us for the future. Why God is preparing Joseph sa pinagdaanan niya. Ngayon kasi ito ang sitwasyon niya. Sa Genesis 39, talon tayo. When Joseph was taken to Egypt by the Ishmaelite traders, he was purchased by Potiphar, an Egyptian officer. Potiphar was captain of the guard of Pharaoh, the king of Egypt. Ngayon nabili na siya ng isang slave trader. Masakit. Masakit ang mapasa-pasa na pakiramdam mo wala kang halaga. Masakit ang maipasa, mabenta na ang tingin mo sira na ang pangarap mo. But still Joseph took hold of his dream. Kumbaga, hindi lang yung dream ang pinanghawakan niya, pero the giver of the dream, si Lord. Si Lord yung nagbigay sa kanya ng dream. He trust God in his life's puzzle. Pinagkatiwala niya. Si Lord ang nagbigay nitong dream na to. Panghahawakan ko, magtitiwala ako kay Lord. This is one of the importance of our preparation. Kasi if we will not be prepared, kung hindi tayo magiging handa, we can just let go of that dream. Ay hindi, siguro, ano lang yun, pangarap lang yun na talaga hindi matutuloy. Kasi papangit ang sitwasyon ko. Kasi hindi nag-work according sa gusto ko. Lahat na lang ng gusto ko, hindi maganda nagiging resulta. Lahat na lang nawawala. Lahat na lang ng gusto ko. Umaalis sa akin, tinatalikuran ako. Ultimong pamilya ko, tinalikuran ako. Pero because Joseph took hold of that dream giver, si God. What if Joseph is not prepared to be respectful, responsible, humble, and persevering? What if, alam niyo sa tingin ko, bibitawan niya yung pangarap na yun, yung dream na yun. Even the dream giver. Pero ito ang maganda. Tingnan niyo sa Genesis 39 verse 2 hanggang 6. The Lord was with Joseph. Ulitin ko. The Lord was with Joseph. So he succeeded in everything he did
as he served in the home of this Egyptian master. Potiphar noticed this, and he realized that the Lord was with Joseph. So, because the Lord was with Joseph, ang napansin ni Potiphar, it's not yung galing ni Joseph, pero yung si Lord na kay Joseph. Sabi nga nun, Potiphar noticed this and realized that the Lord was with Joseph, giving him success in everything he did. Alam niyo, when we hold on to our dreams and we hold on to the giver of the dream, people will recognize yung galing natin. Sabi nga, di ba? Let's be the best. Kasi sabi nga sa verse 4, this pleases Potiphar. So, he soon made Joseph his personal attendant because the Lord was with Joseph, no? He did everything. Ginalingan pa rin ni Joseph even though siya ay naging slave ni Potiphar. Pero out of this best na binigay ni Lord kay Joseph, na-notice siya ni Potiphar. And because of the best na binapakita ni Joseph, sabi nga nun, from being a slave ngayon, siya ay personal attendant. May promotion. May promotion. He put him in charge of his entire household and everything he owned. From the day Joseph was put in charge of his master's household and property, the Lord began to bless Potiphar. Wow. Ito'y isang talagang nag-strike sa akin. When the Lord is with us, walang makakapigil ng blessing sa atin. No matter what, ano yung sitwasyon mo, pangit man yan, kung ano man yan, when God is with us, blessing will come. Promotion will come. Hindi lang sa iyo, pero dito sa story na binabasa natin, even the household of Potiphar was blessed. Sabi niya lang, all his household affairs ran smoothly and his crops and livestock flourished. So Potiphar gave Joseph complete administrative responsibility over everything he owned. Kumbaga, lumalabas dito kay Joseph, alam niyo yung lagay ni Joseph dito, parang siya ay naging kanang kamay ni Potiphar. He is a slave, and yet, yung privilege niya ay parang anak. Pinagkatiwalaang anak. Why? Because of the first words na binasa natin, the Lord was with Joseph. Hindi siya, si Joseph, even though he is a slave, sabi ko nga nung nakaraang linggo, don't go with the flow. He went against the flow kasi ordinary, magwawala na ako. Bakit naman itong nangyayari sa akin? Pangit-pangit ang nangyayari sa akin, but instead, he did his best. He did everything to please God. Think of this. Joseph, at first, was hated by his brothers, sold by his brother, and was brought to Egypt. But now, he is the most trusted person in the house of the captain of Egypt. When we don't let go of our peace, ng ating life puzzle, tanda natin, God will never leave us. God will never leave us. Yun yung maganda when we trust our lives sa Lord no matter what. Pangit, nakakainis, balak siyang patayin. Pangit, binenta siya. Pero out of that pangit, mayroong magandang ginawa si Lord. Meron siyang maganda, binigyan ng opportunity si Joseph na maging maayos. But, there is more. Hindi pa yun yung sukdulan na sinasabing magandang buhay. Hindi ba yung natatapos yung magandang buhay ni Joseph? Meron pang mas magandang plano si Lord sa kanya. Sa chapter 39 verse 6, sabi nga nun,
Joseph was very handsome and well-built with young man. And Potiphar's wife soon began to look at him lustfully. Naku, pogi. Hindi mabaliwala na in love yung asawa ni Potiphar sa kanya. Come, sabi nga nun, sleep with me, she demanded. But Joseph refused. Look, sabi nga nun, he told her, my master trusted me with everything in this entire household. No one here has more authority than I do. He has held back nothing from me except you, because you are his wife. How could I do such a wicked thing? It would be a great sin against God. Liting ko, siguro kung hindi hinanda ni Lord si Joseph, hindi niya irerespeto si Potiphar. Papatulan niya agad yun. Papatulan niya agad yun. Biro mo, lahat na nasa kanya, pati asawa, di parang parehas na sila ni Potiphar. Sabi nga niya lahat binigay na, pinagkatiwala na sa akin. Ikaw lang ang hindi niya binigay sa akin. Bakit? Kasi asawa ka niya. That is their only difference. Si Joseph, instead na hayaan niya yung asawa ni Potiphar na gawin sa kanya ang ginawa niya, tumakbo siya. Tanda natin, hindi porket lumalapit ang palay, tinutukan na. Tinanggihan mo pa palay na nga lumalapit di ba? Tandaan natin, pag ang palay lumalapit, monster. Nakakita ka na ba ng palay na may paa? Sabi, ganun sa'yo? Kumakaway-kaway sa'yo? Nakakita ka na ba ng palay na ganun? Walang palay na may ulo. Tama ba? So, pagka may palay ka nakikitang kumakaway sa'yo at tinatawag ka, demonyo yun. Demonyo yun. Huwag kang lumapit doon, tumakbo ka. Kaya si Joseph, ang ginawa niya, tinakbuhan niyang palayo. Tinakbuhan niyang palayo. Dahil alam niya, he will be sinning against God, the giver of his dream. That is his second situation. Now let's go to Joseph's third situation. Sa verse 19 hanggang 23, Potiphar was furious when he heard his wife's story about how Joseph had treated her. Ginawa ng kwento ng chismis ng asawa ni Potiphar at sabi niya, "Rename ako!" Sabi nga nun. So, he took Joseph and threw him into prison where the king's prisoners were held. And there he remained. But, ito na naman, the Lord was with Joseph. Ay, sarap. Ang sarap pakinggan. The Lord was with Joseph in the prison and showed him his faithful love. And the Lord made Joseph a favorite with the prison warden. Before long, the warden put Joseph in charge of all the other prisoners and over everything that happened in the prison. The warden had no worries because Joseph took care of everything. Caused everything he did to succeed. Ito na naman, very clear. When the Lord is with us, no matter what, ikaw ba ay tratuhing slaves o tratuhing kang preso, you can do your best. Process pa rin ito. Pinapatatag pa rin ito. Mamaya makikita nyo bakit kailangan ni Joseph na pagdaanan to. Yung bang nakita siya nung warden, sabi nga, teka. Malupit tong Joseph na tong. Galing Galing mag-isip, galing kumausap, galing maging kasama, hindi sakit ng ulo. Sige nga, ginawang trusty. Pinagkatiwalaan. Ginagawa ng warden, paupo-upo na lang habang si Joseph, siya yung tumutulong doon sa mga kasama niya sa preso. And while in prison, na-meet ni Joseph yung cupbearer at yung baker ni Pharaoh. At itong cupbearer, habang nakakulong, nagkaroon ng dream. Pati yung baker, nagkaroon ng dream. At gusto kong malaman natin itong dream na to. Dito makikita natin, when God is with us, there is no wrong time and wrong place. Everything is right time and right place. Si Joseph, sabi natin na nagkataon lang ba
na nandun, at nandun rin yung dalawang nakulong na cupbearer at baker. No. God put them into that situation because Joseph will interpret their dreams. Sabi nga nun, nagkaroon raw ng dream yung cupbearer. Sabi nga nun, the vine had 3 branches, sabi nga nun ng cupbearer, and began to bud and blossom. As soon as it produced clusters of ripe grape, I was holding Pharaoh's wine cup in my hand. So I took a cluster of grapes and squeezed the juice into the cup. Then I placed the cup into Pharaoh's hand. Ito yung first dream. Sabi nga na ni Joseph, the 3 branches represent 3 days. Within 3 days, Pharaoh will lift you up and restore you to your position. Pero nga pala, kung hindi nyo alam, ito yung nagbibigay ng alak at nagtitikim sa alak bago pa inom sa hari o Pharaoh. At sabi nga nun, in 3 days, babalik ka, magsaserve ka ulit sa Pharaoh. Ako naman, sabi nga nun ng baker. Sabi nga nun, in my dream, there were 3 baskets of white pastries stacked on my head. Meron raw mga tinapay na nakalagay sa ulo niya. The top basket contained all kinds of pastries for Pharaoh. But the birds came and ate them from the basket on my head. Sabi nga nun, yun ba yung panaginip mo? Ito ang interpretation yan. After 3 days, sabi nga nun, from now on, we will lift you up and impale your body on a pole. So ako, sabi nga nun, ang interpretation ni Joseph, after 3 days, isasabit ka, itutuso ka sa isang pole. Kumbaga, pibibigti ka. Alam niyo ba, yung interpretation ni Joseph sa dream na ito ay nagkatotoo. Yung baker, siya ay binigti. Yung cupbearer, he was restored sa Pharaoh. Meron siyang isang pakiusap before nangyari itong fulfillment ng dream na to. Ang pakiusap niya, sabi nga nun, do not forget me. Remember me, tell my story to Pharaoh. Pero alam niyo, nung na-restore yung cupbearer, nakalimutan siya. Nakalimutan siya ng cupbearer. Napakalungkot. Isipin niyo, no? Meron kang ginawang mabuti sa isang tao, tinulungan mo siya, binigyan mo siya ng pag-asa, tapos nung nandun na siya sa tagumpay na inaasam niya, kinalimutan ka. Yun ang storya ni Joseph. Yun ang masakit na storya ni Joseph. Pero kahit anong pigil ng tao, pag plinano ng Diyos, walang makakahadlang. Tandaan niyo to. Kahit ano pang sitwasyon na meron tayo, pagka plinano ng Diyos, mapangyayari. Tingnan nyo. Sa Genesis 41, after 2 years, Pharaoh had a dream. After 2 years, Pharaoh had a dream. Ngayon, 4 na silang nanaginip sa buong nation ng Egypt nang mag-i-interpret sa kanya. Sa verse 8 ng chapter 41, sabi niya, the next morning, Pharaoh was very disturbed by his dreams. So he called all the magicians and wise men of Egypt. When Pharaoh told them his dream, not one of them could tell what they meant. Yung panaginip ni Pharaoh, walang maka-interpret. Tapos sabing gano'n nung cupbearer, meron akong natatandaan. Nung pinakulong niyo ako, sabi niya gano'n kay Pharaoh, nung pinakulong niyo ako, alam niyo, meron akong nakausap doon na naginip rin ako, sabi niya gano'n, after 3 days, ibabalik niyo raw ako, at ito, hanggang ngayon, 2 years na nakakalipas. Yun ang sinabi nung cupbearer. Talagang excited na excited siya. After 2 years, Joseph was remembered. And because of the testimony, yung kwento ng cupbearer, pinatawag si Joseph. Pinatawag si Joseph at sinabi sa kanya yung dream. Ito yung dream ng Pharaoh. Sabi nga nun, unang dream niya, healthy cow came out of the river and began grazing in the marsh grass. But when I saw 7 sick-looking cows, scrawny and thin, came up after them. I never seen such
sorry-looking animals in all land of Egypt. These 10 scrawny cows ate the 7 fat cows. Doon sa panaginip niya, yung kapayat-payat na mga baka, kinain yung kataba-tabang baka. Sabi ganun ba, paano mangyayari na yung mas mapayat ay mas malakas sa mas mataba? Yung second dream naman niya, sabi ganun, 7 heads of grain, full and beautiful, growing on a single stalk. Then 7 more heads of grain appeared, but these were blighted, shriveled, and withered by the east wind. Merong isang talagang hitik na yung grains, yung stalk ng mga trigo, at meron na naman lumabas na kapayat-payat nito. At pangit, tuyot na tuyot, sabi niya ganun. And the shivered head swallowed the 7 healthy heads. Sipin natin, ano? Ito na naman, meron namang mataba, meron mga namang payat, pero yung mga payat, ang kumakain dun sa matataba. Ang interpretation ni Joseph dito, sabi nga nun, God is telling Pharaoh in advance what he is about to do. So, sabi nga natin pwedeng makalimutan ng tao ang plano niya, pero ang Lord, gagawa siya ng paraan. Ito yung ginawa niyang paraan para kay Joseph. Sabi nga nun, God is telling in advance Pharaoh what is about to happen. Sabi nga nun, magkakaroon raw ng 7 years, yung matatabang cow at yung stalk ng trigo, ay 7 years of great harvest. Talagang mag-uumapaw ang lahat ng pwedeng ma-produce ng Egypt. Pero after 7 years ng great harvest, magkakaroon ng great famine. Magkakaroon ng 7 taong sobrang tagutom. Lahat walang tutubo, kahit anong gawin mo for 7 years, magugutom. So sabi nga ni Joseph, because of this dream, this is what we should do. Look for a person na mag-handle na lahat ng pwedeng anihin in that 7 years of plenty, ay mag-stock para merong pag-provide. Preparation ulit. We are talking about preparation so that during the 7 years of the great famine, there will be food supplied for the land. Alam niyo ba, ito yung kakaiba. When Joseph said those interpretations, sabi niya na ng Pharaoh, teka, ikaw ang nararapat na tao dyan. Okay, I will give you my signet ring, yung singsing na nagre-represent na pagsuot mo yon, na utos ng hari, hindi mababali kahit ikaw magsabi nun. Binigay kay Joseph. Yung preparation ni Joseph, yung being responsible, naging responsible mabuti si Joseph at siya ay nag-save ng many. Everything changed for Joseph. From being a favorite son of Jacob to being hated and sold by his brother. From being entrusted person of Potiphar to become a prisoner. From being forgotten to be the most trusted person of Pharaoh. Because of his interpretation of the dream of Pharaoh, he was entrusted to oversee everything. Everything, as in everything. No? This is the reason why God prepared Joseph. Ito yung reason. Ito yung gustong mangyari kasi meron palang purpose si Lord kay Joseph. Ang tanong, what can we learn from the life puzzle of Joseph? Ano yung bang sa 2 linggong pinagdaanan natin, na pinag-usapan natin patungkol kay Joseph, paano natin makikita ang sarili natin kay Joseph? Ano yung dapat nating makuha at maunawaan dito? Unang-una, God knows very much of His plan in our lives. Hindi natin pwedeng sabihin na hindi alam ng Diyos ang ginagawa niya. In the life of Joseph, nakita natin, even in the first, yung pag-give niya ng dream, hanggang napunta siya sa Egypt, everything was planned. No? Everything was planned.
Yung every step na yun, kung bakit siya balak patayin na nag-turn into dun sa pagbebenta, kung bakit yung nagbenta sa kanya napunta ng Egypt, yung bakit napunta siya ng Egypt, napunta siya kay Potiphar, yung napunta siya kay Potiphar, ngayon napunta siya sa kulungan. Nung napunta siya sa kulungan, namit niya yung dalawang worker ni Pharaoh. And finally, mula sa forgotten prisoner, ngayon, siya yung pinagkakatiwalaan. Si Lord, alam niya yung plano niya para sa atin. Pangalawang gusto kong maintindihan natin, God is never mistaken with His plan. Hindi siya pwedeng, eto plano ko para kay Joseph. Ay, hindi, mali, ulit. Walang ganun si Lord. He knows every step. It is always perfect. Every time we go through a process, it's always perfect. May mga challenges tayo ngayon, pero don't worry, it's perfect. God is preparing us. He is preparing us because every step, He is developing something in us. Yung mga napagdaanan ni Joseph, God developed him to be a responsible, wise, respectful, humble, persevering person. Kung hindi siya naging respectful, humble, responsible, and persevering person, he will not reach what God wants for Joseph. Hindi niya maaabot yun. Pero hindi. He persevered. Now, siya yung pinagkakatiwalaan. Pangatlo, God will be with us in every step of our process. Hindi lang basta siya nagplano, pero every step, every movement, every chapter of our lives, God will be with us. Never forget that He will never leave us, He will never forsake us. The Lord was with Joseph, and the result was blessing upon blessing upon blessing and upon blessing. And the fourth is, God wants to lead us to our wholeness. Kaya tayo sasamahan yan kasi gusto niya tayong mapunta doon sa pinakamaayos, pinakamagandang sitwasyon na plano niyang perfect para sa bawat isa sa atin. Kaya sabi binasa natin sa John 15:20, but Joseph said to them, don't be afraid. Am I in the place of God? You may intend things to harm me, but God intended it for good to accomplish what is now being done. The saving of many lives. It may seem that things are bad ngayon sa buhay natin. Para hindi natin maintindihan, bakit walang nangyayari? Bakit ang hirap-hirap ng buhay natin? Don't worry. Don't worry. As we go through our life's puzzle, as we go through every step, don't worry. Trust God. Everything, totally sa Lord. Kasi He will guide us through everything. Ngayon, because of this, alam niyo ba, the whole clan of Joseph's family, yung mga kapatid ni Joseph, yung tatay ni Joseph, nasabing ganun bakit kami magbabow down? Alam niyo, nagbow down sila kay Joseph. Natupad yung sinabing ni Lord na dream sa kanya. At walang isang hindi nangyari, lahat nangyari. But because of this, Joseph was able to save the lives of Israel. Alam niyo, gusto kong maintindihan natin without Joseph, Israel or Jacob will never be present today. Or Israel, the nation Israel. Without Israel, there will be no Jesus. And without Jesus, we will all be hopeless people. And because through Jesus Christ's death on the cross, the curse of sin will continue to kill us, to steal us, and destroy us. Kung wala si Jesus, kung di siya namatay para sa atin. Yung buhay natin, nagbabago because of what Joseph did. Alam niyo, your life, my life, yung hinihinga natin, yung pinagdadaan natin ng process, I tell you, your life puzzle is to save
many lives. Kagaya ni Joseph. But we need to go through God's preparation, God's process, for us to experience God's design in our lives. Tandaan natin yun. Tandaan natin. Never forget that. Never forget that. Kumbaga, ang ganda-ganda ng message ni Lord sa atin. But if we will not go through, kung hindi natin lalakaran yung proseso ni Lord sa atin, yung preparation, yung proseso, ay hindi natin mararanasan yung God's design sa life's puzzle natin, yung wholeness natin, yung kabuuan natin. Hindi natin mararanasan yan. Bakit? Kasi aayaw tayo. But when we hold on to our God-given dream, yung purpose mo, yung design mo, pag pinahawakan mo yan, you will experience your wholeness. This is what I want us to have, kumbaga yung take home natin para sa araw na ito. No matter what you are going through, trust God. With your whole life puzzle, yung buo, hindi lang partial, yung buo na life puzzle. Walk with it, pursue it, and be the best out of it. Kumbaga, sa pagtitiwala natin, lakaran natin, galingan natin, pursue natin, talagang pagtrabahuhan natin. At tayo yung magiging best para dito. And when the time comes, when our wholeness, no, kagaya nung kay Joseph, dumating na siya dun sa purpose ni Lord, we will be saving lives. You and I will save lives. Your purpose is to save lives. Makikita mo yan. Makikita mo yan. Alam ko na very challenging, very sad ang kwento ni Joseph. But if we will look at on how God wants us to go through, grabe, it will encourage us. And I want to end with this story. Alam niyo ba, last week after preaching patungkol kay Joseph, nung gabi, marami kong iniisip patungkol sa church, patungkol sa family, patungkol sa, alam niyo, yung mga limitations na nangyayari. Talagang nag-struggle ako. Nag-struggle ako. Pero, God remind me, alam niyo, even pastor, nag-struggle Nag-struggle ako. Pero God reminded me, sabi niya, oy, teka, kapi-preach mo lang kanina. Ay, oo nga. Oo nga. And it really encourages me na talagang kailangan nating tanggapin yung mga nangyayari. Contributor mo ang mga sitwasyon na yan. Kumbaga yung inayawan si Joseph, yung binenta si Joseph, yung ganawang slave si Joseph, nung nakulong si Joseph, now, nandun siya. Lahat contributors yan eh. Bakit? Ang gusto ni Lord, umadala ka. Ngayon, kailangan natin magpadala kay Lord. Magpadala kay Lord para makarating tayo sa magandang purpose ni Lord sa atin. Galing ng message ni Lord. Let's pray. Lord, maraming pong salamat po sa hapong ito. Maraming pong salamat po sa napakagandang message mo sa amin. Alam ko po na you are bringing us sa process namin po, Panginoon, na dadating po kami sa aming kabuuan ng buhay namin, na makikita namin ang ganda-ganda ng design mo sa buhay namin. Lord, I pray, Lord, na sa mensahe mo ngayong hapong ito, ikaw po ang patuloy na pagkatiwalaan namin, na talagang gagawin namin, lalakaran namin, ipupursigihan namin, at gagawin namin yung best namin. Dahil alam namin po, Panginoon, it is part of our preparation. And someday, when the time comes, when your perfect time comes, we will just smile and say, thank you. Thank you. Thank you. We don't need to think that things are there to harm us, but you are there because you want to accomplish something. You will save lives.
and we will be part of it. Maraming pong salamat po. Tinataas ka namin, pinapapurihan ka namin. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Again, no? Again, maganda yung message ni Lord sa atin. So, share nyo. Lahat ng friends nyo, i-share nyo. Habang nanonood kayo, meron kayo naiisip na kaibigan na in need ng ganito, i-tag nyo. Talagang sabihin nyo, makakatulong ito sa iyo, pakinggan mo. Pag share, comment, like, hayaan natin na mas marami pa ang tao makapakinig sa pag-ibig ni Lord na meron siyang magandang plano at ito'y para sa bawat isa sa atin. So, God bless. See you ulit next week.